ba? It's raining men. Picturean din nagaganap dun. Ito yung pangalawang hike ko na naulan. Yung una sa Gulugod Baboy. Ganito din yung place. Parang ang sarap dun na mag-slide. Pababa. Gag. Yep. Ulan. Ulat eh. Ulan pa more. Dito na kami. Dito kami galing. Galing sa taas. Nawala na yung puso. Dito silahan. Tara, let's go. No. Birdie. Yan, ito yung naunan. Naligoy! Kumusta? Halika dito. Tingnan mo siya. Spiderweb. Halika, dito ka. Ayan. Dito ka. Spiderweb. Tahan, dali. So, yun yung pinanggalingan namin kanina. Sobrang lamig. Tsaka sobrang lamig at tsaka maulan sa rock formation sa puso. Equals Sambong Peak. First hike ni Hana. Hihi! Maulan. Tapos nasira pa yung shoes sa putik. Yan yung spiderweb. Kailangan daw nakapaagan. Nakapaagan. Isa-isa. Ito na yung kasama natin. Ito. Silong ka dahil sa punuhan. Para masaya. Ayan ang pagka ng picture-picture. Pang malakasan. Gopis lang pala. Walang ano. Kaya ka nang bigil-gilaw. Nagiging kamay. Ayan. Bigil-gilaw. Sila ka na tarang ano. Nanginig na sa lamig. Ayan na sila. Sinoyaks na ka. Sinamig. Ganyan yun naman. Video? Oh, video. Gagawin na yung kamay. Abay na.
Yun, babay na. Okay, lakad. Ito yung tungtong. Ay, tungtungan. Yung ano mo. Uwi na ba? Han? Kain. Ano ba? May 4x4 dito na sa kayan. Pauwi. Ano yun? Anong stick? Pwedeng sumakay na dito pauwihan? Tricycle? Yan, pababa? Hindi, pababa yan dun, papunta dun ulit sa pinunta natin. Hindi mo ganda ng ulit. Wala, nagpapag yan. Han, gusto ka dito, Han. Dali. Oh, huwag ka nang pumunta dun. Ang ganda. Ayos. Tingin ka dun, Han, oh. Yan, tingin ka dun. Oh. Diba? Oh, ganda. Ako naman. Game. Dito kasi wala. Grabe naglalakad ka. Dito. Kasi ihiwalay kasi yung position eh. Palikod ka. Hindi na ako muna naglakad. Kasi nagugo pa ako. May video mo? Sayang talaga yun, yung may hearts. Yung rock formation sa kahod. Tsaka yung nest. Oo, tara na, Han. Oh, Gora na kami pakakain. No, tingnan mo yung ulap dun, oh. Tumahan ka, ano kaya? First time. First time nagpasa pa nito. Nagchinil. Okay. Mamaya ano yan. Ginaw na ginaw kami sa sobrang basa. Naiwan namin yung ano, raincoat sa van. I'm so sorry. Really. Sorry.